Hey, it's June. Thank you so much for coming back to my channel. For tonight's video, I'll be trying this one. Alam niyo ba to? Can you see it? It's a Dermaroller. I bought it online, so sa Shopee ulit. And later on, ilalagay ko sa description below kung ano yung store na pinagbilihan ko nito, kung magkano siya, and yung iba pang mga guide kung paano siya gamitin. So, bakit nga ba ako nagkaroon ng interest na gumamit nitong Dermaroller na to or mag-microneedling at home? So, ito, mag-DIY na naman tayo ha. Bubutas-butasin ko yung skin ko, yung mukha ko para sa inyo. Hindi, joke lang. Lately, I've been having a lot of pimples. Feeling ko, yan, oh. Yan, di ba sabi ko sa inyo, guys, nagkakaroon ako ng mga acne, mask acne dito sa area na to. Sa pinagdadaanan ng mask. And another is, medyo may mga fine lines na tayo. And yung skin natin, yung skin ko, medyo napapansin ko, yung elasticity niya, of course, hindi na kagaya na dati. So, I did some research kung ano yung mga makakatulong sa akin na product, aside from mga serum, mga massage, na pwede kong gawin at home, kahit na ako lang. And so, marami ako nabasa tungkol dito sa Dermaroller, sa micro needling at home. So, it got me interested. So, umorder kagad ako nito online, of course. Nga ba, nakakatulong tong micro needling na to. Gaya na sinabi ko kanina, this Dermaroller has 540 needles. So, imagine, no, gugulong mo to sa mukha mo. What does it do? Yung kasing ating mga cells, when they are damaged, they self-regenerate and they produce collagen. So, this one is best for those people who has acne, pimples, or scars, or yung mga acne scars yun actually. Marami ako nabasa or napanood na ibang YouTube videos about acne scars. Gumamit sila nito and after some time, after 3 months, nagkaroon na ng magandang effect sa skin nila. So, na-lessen yung scars. So, aside from that, another, nababother ako sa bangs kong bago. Pasensya na kayo. Balik maldita mood na naman share natin. So, wash na tayo ng face natin. Make sure na excess oils, makeups ay natanggal na natin. And I'll just tie up my hair at alisin natin itong bangs na ito. Okay? I'll be back. Ayan. So, nakapag-tidy up na tayo ng hair natin. Nakapag-tie up na tayo. And, okay, so, nakapag-wash na tayo ng face natin. And, we're ready. So, what we have to do, pre-needling, we can put serum, vitamin C serum, or vitamin C serum, kung ang gusto siguro nyo ma-achieve is yung whitening, tapos yung ma-lessen talaga yung mga scars ninyo sa face, yung mga pinagtanggalan ng mga pimple ninyo, yung mga pimple marks pala, sorry. And, but for me, because nga ang gusto ko is elasticity ng skin, gagamit pa rin ako nitong ating hyaluronic acid. So, you can do this bago i-roll yung Dermaroller sa face natin or after. But, siguro for me, I want to do it after na lang. So, later ko na siya gagawin. And, alright. Hindi ko alam kung masakit to, but this one is 0.5 millimeter. Hindi naman ganun. This is actually good for beginners. So, 0.5 millimeter, according to my research, is good for beginners.
Kasi hindi masyadong malalim yung prick nito sa balat natin. Um, 0.5 mm, you can use this once a week. Okay, hindi siya na araw-araw ha. And the best is gamitin mo to bago ka matulog, of course. Hindi yung lalabas ka pala ng bahay. Kasi mamumulat talaga yung balat mo. And imagine that your pores are very, very open pag ginamit mo to. And it is best kung magstay ka lang sa loob ng bahay. Not unless, of course, if it's going to be, we're going on a weekend, which is, mas madalas busy ako ngayon pag weekend. We roll it one way. One way. So, hindi siya pwedeng taas, baba, slant, ganyan, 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 X, gaganyan. No. One way lang siya muna. One way. Then, pagtapos ka na ng pababa, pag ganun na, yan. So, ganun siya. May mga pimples ako eh. Hindi ko alam bakit. Nagdadalaga ba ako? Oh. May konting kurot. May konting kurot. My goodness. Ito na. Medyo may pag-tingling sensation. Hindi ko alam kung nakikiliti lang ako. Ayan. So, wag natin masyadong ididiin. Kasi ayaw naman nating ma-murder yung pagmumukha natin. Guys, hindi lang ito sa face ginagamit. Ginagamit din siya sa neck. Actually, pati sa mga stretch marks mo. Sa katawan, sa tummy. Yan, yung mga mommies dyan. Ang kapwa natin momshies dyan. I'm sure gusto nyo yan. Hindi ko pa naman nakikitang butas-butas yung noo ko. Okay. Redness, meron na, konti. Okay. Sa mga napapanot na rin nga pala dyan, sabi sa akin research, pero mag-research din kayo guys ha. Pwede rin daw to sa mga gusto magkaroon ng hair growth. So, yung scalp nyo pwede nyo gantuhin. Diba? Good news yun, diba? Okay, from your eyebrows to your temples. And ganun din sa kabila. So, pag several times pala, napapuncture din yung pimple. Medyo may pagtaas ng balahibo pag ginugulong mo siya. But it's okay. Nakakakiliti lang. And then, I'm going from here to here. Tapos, mamaya, from here naman to the other side. Ayan po, medyo mapula na po yung noo ko. Kita niyo po ba? Yan. Medyo mapula na po yung noo ko. Okay. So, I think we're done sa noo. And let's start naman on this side of my face. So, from here sa baba, pataas. Okay. Okay. Tolerable pa rin yung pain niya. I think when it comes to becoming beautiful, everything should be tolerable. Gusto niya yan. Tis ganda nga, diba? Mas ramdam mo yung yung pain dito sa cheeks. Kasi mas manipis yung balat natin dito kaysa sa forehead natin.
So, I think mas, alam mo yun, mas tagos talaga siya. Yung mga needles nito, mas tagos siya dito. But it hurts so good. Yeah, hurts so good. Oh, masokista. So, what's the day today ba? It's Monday. So, kailangan next Monday gawin ito. So, we want to make sure that we want to make sure na lahat ng ating pores, ng ating skin, nadadaanan. Medyo may konti na siyang sakit. Pag hininto mo siya, mararamdaman mo siya everywhere dito sa face mo. Sa forehead ko, dahil nga mas makapal naman talaga yung skin natin dyan, hindi masyadong ganun yung sakit. But here sa cheeks, para ka lang na sunburn. Or parang pag naglalagay ka lang ng ice sa cheeks mo, ganun yung klaseng pain niya. So, we want to concentrate on here, on the side of our eyes. Actually, kahit dito sa, pwede mo naman daw siyang gamitin. So, padaanan lang natin siya ng bahagya. Because this is the most sensitive part of our face. So, very, very light lang. Ooh! Stinging sensation na siya. Okay, I think I'm done here on this side of my face. So, there are hard to reach areas, like yung mga sides, sa ilalim ng mata. So, kailangan mo lang siyang diskartehan. Okay. So, half of my face is becoming red na. Doon naman tayo sa kabila. Pero lang akong sun-kissed. Para lang ako nagbilad sa araw. Ganon yung klase ng redness niya. Para kang drunk. Let's put a few more strokes here. So, okay. I'm done. And what I want to do next is, Pia, can you get the alcohol muna there? So, we sanitize again bago tayo maglagay ng serum kasi bukas na bukas ang ating skin pores. Okay. I don't know if this will hurt. Well, syempre, parang sugat yung face natin. So, a few drops of hyaluronic acid. Okay. Let's see if there's... wala naman ako naramdamang mahapdi. So, it's okay. Adding a few more. So, kind of massage it on your face. Upward strokes. Ooh. At pati na rin sa ating neck.
Okay. So, I'm finally done. Bye! So, again, we have to sanitize this one. Then, with alcohol, 70%. And then, tomorrow, I'll wash it off with um, warm water. So, pagka sinasanitize nyo siya, syempre basa. Huwag nyo na siyang kukuskusin kasi baka ma-damage natin yung mga microneedles dyan. You can, wipe off yung handle. So, guys, as you can see, medyo nagsasubside na yung pamumula ng face natin, no? And hindi ko na rin masyadong nararamdaman yung pain. Hindi ko alam, baka nag-numb na. But, hindi ko pa siya ma-rate ngayon. Kasi, syempre, wala pa yung effect. We have to wait for like around mga 2 to 3 months. Kasi sabi na mga 6 weeks daw, ganyan. So, let's give it around 3 months. And I'll just make sure na mag-commit ako na every week, every Monday, gagamitin ko to. So, pag nakita ko na magandang effect niya, of course, gagamitin natin siya regularly pa rin. And I might order yung 1mm nga para sa stretch mark. So, of course. So, yeah, again, thank you guys for watching again. And for subscribing as well. Sa mga napadaan ulit, please do subscribe. And kita-kita tayo on our next video. Thank you so much. Good night! Like a Hellcat.